Please click the subscribe button para ma-update kayo sa recipe na pang negosyo. Mga kaloko, ang negosyo recipe natin for today ay rice egg roll. 42 pesos lang ang nagastos ko sa mga ingredients nito, pero 12 piraso ang nagawa ko, di lang nagkasya sa plato. Dalawang ganito ang magagawa nyo sa recipe na to at hinati ko lang to sa 6 na piraso. Maliit lang kasi ang lutuan ko, kaya yan lang ang nagawa ko. Pero kung malaki ang lutuan nyo, kahit 16 na piraso ay kayang-kaya nyo. Pwede mo itong ibenta na 5 piso kada piraso, pero depende pa din kung gaano kalaki ang pagkakahiwa mo. Siya nga pala guys, pwede nyong gamitin ng mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Heto ang mga ingredients na ating gagamitin. Gagamit tayo ng 1 tasang kanin, mas maganda kung bagong saing. 1 pirasong hotdog, kung may crab stick kayo, pwede din ito. 2 pirasong itlog, ito ang gagamitin nating pambalot. 1 teaspoon of mayonnaise, 2 kutsarang suka, 2 kutsarang mantika, 1 kutsaritang asin. Gagamit din tayo ng pipino, pero 1/4 lang ang magagamit natin dito. At carrots, 1/4 lang din ang ating gagamitin. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. So ngayon guys, lagyan natin ng 1 kutsarang suka ang ating pipino. Bubudburan ko din to ng 2 kurot ng asin para magkalasa. Ibababad kasi natin to sa loob ng 5 minuto. Haluin lang natin to para mag-combine ng mga ingredients natin. Next, ganito din ang gawin natin sa ating carrots. 1 kutsarang suka at 2 kurot ng asin ang ilalagay natin. Pwede din kayong maglagay ng kangkong kung gusto nyo. Basta, ilaga nyo muna to. Next, lagyan din natin ng 2 kurot ng asin ng ating kanin. Mas okay to kung bagong saing. Tapos, maglalagay ako ng 1 kutsaritang tubig dahil buwagag masyado ang kanin na ginamit ko. Kung mayroon kayong sesame oil, yun ang ilagay nyo. Kailangan kasi medyo basa ang ating kanin para kapit na kapit ito. So, tatakpan lang muna natin to ng tela para hindi agad matuyo. Next, isalang muna natin ang carrot sa loob ng 20 seconds para medyo lumambot ito at mabawasan ang pagkabasa nito. So, okay na to. Ulitin lang natin ang procedure na to sa ating pipino. Isalang lang natin to ng 20 seconds, then okay na to. Next, magpainit na tayo ng 2 kutsarang mantika dahil ipipirito na natin ang ating hotdog. Itong mantika pa din ang gagamitin natin sa pagpirito ng itlog. So, ilagay muna natin ang 2 itlog sa isang mixing bowl. Tapos, budburan lang natin to ng 2 kurot ng asin para magkalasa ito. Guys, marami pa akong negosyo recipe dito sa channel ko. Pwede nyo rin panoorin ng mga ito para magka-ideya kayo. Next, pirituhin na natin ang ating itlog. Kailangan mahina lang ang apoy para hindi masunog. Ito kasi ang gagamitin natin pambalot, kaya kapag medyo nasunog yan, pangit ng tingnan. Binaligtad ko na to para maluto ang kabilang side. So, okay na to. Heto na ang itlog natin guys. Hihiwain ko lang magkabilang gilid nito para maging pantay kapag nirolyo ito. Next, maglagay tayo ng 3 kutsarang kanin. Pero tansyahin nyo pa rin dahil nakadepende ang dami nito kung gaano kalaki ang pambalot nyo. Ikalat lang natin itong mabuti. Kailangan kasi manipis lang ito. Then, ilagay na natin ang hotdog. Isunod na din natin ang 3 carrots. At yung 2 pirasong pipino. So ngayon guys, maglalagay ako ng mayonnaise sa dulo ng itlog para malaki to after nating irolyo. Gamit ang sushi roller, bibilugin natin to ng may konting higpit. Nabili ko lang to sa Lazada, 58 pesos ang presyo. Kung wala kayo nito, pwede din kamayin nyo. Ang mahalaga naman kasi ay marolyo lang natin to mabuti. Basta wag sobrang higpit para hindi masira ang pambalot nyo. So, heto ng kinalabasan guys. Wow! Then, hihiwain ko to sa 6 na piraso. Depende pa din sa inyo kung gaano kalaki ang magagawa nyo. Lagi nyong uunahin ang paghiwa sa gitna para hindi bumuka ang gilid nito. So, heto na yun guys. Grabe, nakakatakam ang itsura. Lalagyan ko lang ng mayonnaise ang ibabaw nito. Malakas kasi makaakit ito sa mga customer nyo.
Binudburan ko lang din to ng parsley flakes. Heto na ang ating rice egg roll. Tingnan nyo naman guys, oh, nakakagutom ito. Kung nagustuhan mo ang recipe ko na to, palike naman itong video ko at pasubscribe na din sa channel ko. Mag-comment na lang po kayo sa baba para ma-shoutout ko kayo. Pero bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Mama Weng, Bricks Vlogs, Ma'am Susana Viquera, Sir Bilidjo Kakananta, Sir Drew Bistoyong, Sir J. Chubbs TV, at kay Sir Gary Diaz. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayong lahat and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list at presyo ng ingredients ng ating rice egg roll. Bye-bye! Bye-bye!